Saan lang tayo ito. Dami tayong pistuhan. Walang bayad. Uy, mais ate, mais. Shout out Gina Barcelona 26. Hi Gina Barcelona, thank you so much. Salamat sa pagkakas. Kwenta lang yan, tay. So viewers, thank you so much. Stay mais, stay mais. Anak ka ng tipaklong ka. Kwenta lang, 50. Ma'am, 50 lang, ma'am. Ay, sangay. Shout out. Kay Grace, kay B-Boy, thank you so much. Di pa tapos si Tatay Robin sa ano niya, premiere ah. Pasyalan niyo muna. Babalik lang ulit naman ako. Buti, bumalik pa. Sayang, dapat hindi na bumalik para hindi na mag-live. Sana hindi na bumalik yung net nyo para wala ka ng live. Joke lang. Nandun ako, hoy. Hoy ka rin.
May data ko. Ah, sana all mayaman. Mayaman? Saan kay Grace? May data raw. Aray mo, ha? Sana all mayaman. Ay, bili natin. Mais. Shout out sa 5 viewers. May viewers at 3 thumbs up. Thank you. May sa atin. Bili natin. Mais. Ate Mais. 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 Loli, nakain na ako. Patingin ako 180. Buwan pa ito. Kain na ako. Gutom. Isda na lang. Yan, isda na lang akin, te. Kain. Dalawa na nga ako eh. Benta isa. Yung isda. Ay, Project 89, shoutout. Naka-premier si Kuya Robin. Project 89. Shoutout mo muna. Galing ako ron. Kain na ako, nakubutan ako. Sa kay Grace, kain.
Ito food pala. Ay, shout out. Ma'am Shibing, thank you. Kuya Sani, kain tayo. Team Boom, supporter, kain tayo. Kain. Nagyan. Kuya Sani, matulog ka na. Isang oras lang ako mag-live. Mga alaw na. Alas 12 na eh. Kaya ating galing nga. Ay, Rosel, Mojo, shout out. Ay, Rosel, kain tayo. Nagutom ako.
Tapos na ba si Tatay Robin mag-premiere? Ay, boom. Will, thank you so much, Will. Kain tayo, Will. Eat lunch. Di pa ako tutulog. Ay, Sunny. Will, kain tayo, Will. Will, eat na. You eat na, Will. Dinner. Philippines lunch. Will eat na. Mami P. Team Mayor, thank you so much. Next time na lang po. Papabango tayo ng fried kuya. O, pabango. Pera ka? Ikaw. O, yun. Pagkakajowa ka na. Fried rice to, ano? Sariling tawin to. Ay, sa gato siya na. Walang lumagala. Gagala ako. Team Mayor, hello po. Boom. Thank you so much sa Team Mayor. Salamat sa suporta nyo kay Tatay Robin. Sir Edo J, Ice Mix Vlog, thank you so much, sir. At sa member ng Team Mayor. Team Kasamga. Ma'am May and Harry Corpus, thank you so much po. Team Mukya. Maraming salamat. Ay, sa gato. Cristel Ann, shoutout. Kain. Katapos na pala ako mga. Ay, Leonard Baldosa, shoutout. Kain po, idol. Kain. Katapos lang. Salamat po sa pagsugod. Leonard Baldosa, pag may mga upload ka, marunong ka ba mag-premiere? Leonard Baldosa, marunong ka mag-premiere? Gumawa ka ng video na may premiere mo para masusugod namin, para makita mo yung suporta ng team supporters. Kasi pag nag-live ka lang, medyo marami nagla-live na hati-hati. Pero pag may premiere ka, so masusugod namin yan. Thank you, Lord. Tingnan ko muna yung ngayon partner kung mayroon na Grace. Ay, Pemix, tara ako, Pemix. Well, viewers, thank you so much. Tambay lang po. Thank you so much, Pemix. Di po, idol. Dapat marunong ka mag-premiere. Kasi malaking bagay ang premiere, ano? Leonard. Malaking bagay ang premiere, Leonard. Kasi dagdag sa views mo yun. Dapat nagpe-premiere ka. Kahit maliit pa lang channel mo, kailangan premiere ka ng premiere. Kasi makakahata ka yun. Pwede ka sugurin nila. Just live. Uy! You know?
Di ba? May 150. Kumain lang ako. May 150 na agad. Sana all. Thank you, amo. Thank you very much. Kurang kumain mga koray. Salamat kay Boss Noli. Yung anak niyan, si nung na-interview ni Tatay Robin na si Pinoy, tawag nito. Yan mo pang isang anak. Pino Girl, tinatawag na si Pino Girl. May pasok lang siya ngayon. Welcome sa Gato, pasensya na. Sabi ni Grace. Back to work tayo ngayon. Sige lang, ingat. Sige lang sa Gato. Maraming salamat sa Gato. Pasensya ka na sa Gato kung di ka makapasyal sa line mo. Pero mabawi ako. Mapasyal ako. Yung mix boom, sabi na ay, Erap. Nandito ba si Erap? Will, thank you so much, Will. Di ko pa ako nakatry mag-premiere. Paano ba madali lang yun, Rosel Amudio, madali lang po mag-premiere. Kasi B-Boy, marunong na, tinuruan ko kahapon, tanong siya. Pero marunong na si B-Boy mag-premiere. Kung ano lang isa siya. Sumilit lang po ako, Marco, daming trabaho ngayon. Sige lang, Sangkay, sa Gato, maraming salamat. Boy, 14 viewers, maraming salamat po. Okay po, idol, mag-live ako. Maya, 12, live ka. Puntahan namin. Maya, 12, hintayin mo mag-12, mag-live ka. Kahit sabay tayo. Para mapasyalan ka yung kailangan kasi mag-live ka, tapos mag-premiere ka. Kasi kung mag-upload ka na mag-upload, di mo mapapanood yun. Hanggat di mo ibababa sa GC. Kailangan mag-live ka, araw-araw. Parang kay Kuya Sani. Kuya Sani, masipag yung mag-live. Marunong din mag-premiere yan. Hi, Danmar. Ate Danmar, thank you so much. Team Boom, please more. Migalu Sarot Kawaray. Hi, thank you so much, Danmar. Ate Danmar. Sir Will, Migalu Sarot sabi ni Phoenix Mara. Phoenix ka. Ingat din sa iyo, partner Grace, sabi ni Sagato. Idol B-Boy, Migalu Sarot sabi ni Phoenix Vlog. Masuyo host, ang coming to 12 noon. Okay. Sana. Guys, bilhin natin yung kay Phoenix Vlog. Coming premiere ata. Premiere ba ito? Tamsak lang ako. 8 piraso. Okay. 8 piraso. Kumuha si Kuya Arnel. Subscriber natin yan, guys. Masis. 8 piraso. Lang guys, ha? Ay, live ba yan? Live pala yan. Okay lang yan, live. Live tayo lahat. Okay lang tayo magsabay-sabay. Kaya alauna lang naman ang masaya. Uy, shoutout sa kay Erap. Maulan dito, Lipa, Batangas, Sangkay. Super lamig panahon. Uy, sarap yan. Kapi. Dami mo na napupuntahan lugar, Erap lang. Ingat sa biyahe. Hanggang Erap. Tingin sa kalsada, wag sa babae. Viewers, thank you po.
14 viewers at 14 thumbs up. Thank you. Maliliit lang ito ah. Sinsya na po kayo kung hindi ko yung mabasa. SFP, thank you. Kuya Sunny. Shout out. Yeah, ma'am. Hi, B-Boy, thank you. 16 viewers, oh wow. 7 viewers. Thank you so much sa viewers natin. Dami na. Hi, Kasugi Margie, thank you. Matthew, ano ka ba si Matthew? Hindi kasi isang kay Matthew. Soren Gilisaw, shout out. Sarap lang, thank you. Play. Tandaan ko ang ilan. $118. $118. Hey, mais ati mais. Fourteen viewers at 15,000. Thank you so much. Hindi naman mais. O yan, shoutout ko na kayo. Naging busy ang inyong host. Kuya Sari, shout out. Merry Grace, namaste. Hello po. Mamita B-Boy TV, aray ka. Asoki Margie, thank you. Matthew. Leonard Baldosa, Mark, shout out. Pala kay Tatay Rubin. Oy, tayo sarot kay Tatay Rubin. Jamba hindi napansin, hindi ko napansin. Aray ko, sabi ni Kuya San. Andyan si Matthew. Andyan ba? B-Boy, now lang to. Typhoon effect. Sabi niya na ba? SFP. Naka-BG ba? Sabi ni Sunny Sen. Salamat po sa pag-pin, Idol Boom. Sabi ni Phoenix. No problem. Air up. Hi, sabi ni SFP. Phoenix, namaste, sabi ni SFP. Second typhoon incoming again. SFP, oh my God, sabi ni B-Boy TV. Parang Mayra, shout out sa'yo, Mayra. Dan like, thank you so much sa like. Miguel shout out everyone. SFP, Miguel shout out. Mayra. Tama ba, Mayra? Oh, Mayra. Mirana. SFP, hello. Ano to? Merna? Ano ang magbabasa niyan? Merna?
Myra. Basta yun na yun, bahala na sila. Boom, SFP, shoutout. My friend Namaste, sabi ni Mary Grace Francisco. SFP, Miguel shoutout, sabi ni Payments Vlog. May na, Miguel shoutout, sabi ni Kuya Sunny. Myra, thank you. Ma'am Criselda, thank you so much sa pasyal. Kuya Sunny, latest upload, please support. Oy guys, pa-support naman yung kay SFP. Puntahan naman natin kasi minsan natin dito nadadalaw. SFP, papunta na ako. Nakasasakyan ako, naka mortality. Salda nga namaste. Hi, sabi ng mga Salda. Mark, shout out sa lahat ng team. Oy, Leonard, Baldosa, thank you. Matthew and Mami's Word po. Salamat support. Thank you sa kay Matthew. Brenda and TV, thank you. Salda, Miguel, shout out. Elmer Ogay, thank you. Kuya Elmer, Miguel, shout out. Team Boom, Miguel, shout out. Nandyan nga ni sumisilip lang po, Mark Joe, daming trabaho po. Sir Will, shout out. Viewers, thank you. Kuya Sunny, thank you. Salamat sa inyo guys. Salamat. Pasyalan natin yung kay SFP, ano? Ito naman natin, kaya naman, lagi pumapasok sa atin. Sugurin nyo nga muna yung kay SFP. Latest upload guys. Team Boom supporter, pasuyo naman po. Sugurin natin muna yung ni SFP. Phoenix Vlog, baba na lang muna kita. Next kita ma'am, pin kita ulit. Pasugurin ko lang sa mga to. Oh, attack. Attack muna tayo, attack. Kaya SFP mo sa purple guys, please. See, dito ako. Pastor, let's go. Attack, team supporter. Team Boom supporter, attack tayo kay Dan SFP. Attack tayo kay SFP, attack. Pasyalan muna natin yung nakapin. Pasuyo po, pasuyo. Ang hindi magpunta doon sa ni SFP, hindi magkakaano. And dito tayo SFP. SFP, you watch your video, my friend. I watch your video, my friend. I'm back again from my live because guys, atakin nyo. Umatak kayo, huwag kayong tamad. Tanisen, shout out, sabi ni Kuya Elmer. Kahit pasuyo po yung kay SFP sa kanyang nakapin. Phoenix Vlog, wait lang na. Anong oras ka ba live mo? Phoenix. Thank you sa kay B-Boy. Salamat po. Ay, dami lang ha. Bob, say Bob. SFP Babu. It's not smiling. What? Anong Babu? Bubo? Ano yan? Bubo, Babu? Babu. Grace, tawa ka dyan. Tawa ka na naman. Mukhang nakakita ka na naman ng butas na pera. Okay po, Idol Mark. Attack. Sige, attack, Leonard. Pasyalan mo yan si SFP. Maano yan, super supportive yan, Leonard. Ano yan? Yung ba sa man ito? Myanmar ba yun? January, shout out. Inaano ka? Wala. Sinisipon ako. Inaano ka rin? Inaano ka ba? Inaano ka nga ni... Ay, shout out, King. Rosel, Humuju, thank you so much. Humuju, thank you. January, shout out sa... Sahulan? Ano ang apelido niya? Sahulan. Kulit yung pangalan. Apelido. Sahulan. Buti nga lang hindi Tahulan. Hi, 14 viewers. Thank you so much. Ma'am Criselda, thank you. Will, thank you so much, Will, sa pagtambayan. At Matthew and Mommy's Word. Sa kay Matthew, thank you. Guys, baka magla-live si Matthew. Ba? Mag-live si Matthew ngayon. Mag-live ka. Kay Matthew, mag-live ka. Babalik na ako sa time ko pag di nakapasok si Tatay Robin sa
sa second round. Babalik na naman ako sa time kong pag-live. Rosel, thank you so much, Rosel. Sige lang, sarap, Roselda. Nabusog ako. 15 viewers, thank you so much po. At 17 thumbs up, shout out. Tali mo. Tigsitan mo ang tali na hindi makawala. Ay, Tatay Alex, shout out. Tatay Alex, shout out. Musta si, Sniper Dudes? Napasok ba? Napasok ba siya? Si Tolwerdo, konti na lang mga koray. Tolwerdo, konti na lang. Mga 2,000 mahigit ang kanyang tiktungangan. Baka nadagdagan. Malakas si Tolwerdo, kayang-kaya makapasok. Magandang support sa kanya, malakas. Shout out! Tatay Alex, maraming salamat po. Kaso wala mo itong si Tolwerdo. Oh, 1K. Hi Matthew! Kay Matthew, thank you so much. Salamat sa pagpasya. Thank you. San ka? Ingat ka lagi sa trabaho mo. Hindi makapasok si Buddy. Hindi. Kuya Alex, Miguel Sarat po, sabi ni Kuya Sari Sen. Matthew and Mami's Word, sabi ni Elmer Ogay. Matthew and Mami's Word, sabi ni BWG. Matthew, kumusta na po? Sabi ni Sunny Sen. Sunny Sen, Miguel Sarat, sabi ni Tatay Alex. Ma'am Criselda, bakit tabingin yung mukha? Shout out all guys. Cannot dot. Okay lang, no problem. Matthew and Mami's Word. Thank you so much din also your support for Tatay Robin and to revenue to proceed $100. Mabuti sa Mabit, umabot na $102 yung revenue ni Tatay Robin. Aray, ito. Isang kay Matthew ay malaking natulong sa akin yan. Kasi ang laki ng na-revenue na kuha ko dyan sa kanya palipad niya. Yeah. Thanks so much kay Matthew. Sana marami pang blessing na dumating sa iyo. At ingat ka lagi sa iyong mga ginagawa sa buhay at sa work mo. Napanood ko kay Matthew yung yung pagsiminto. Ang kulit ng pagsiminto sa inyo nung galing. Hindi mano-mano, talaga. Yung talaga nasa mixer, papasok sa mismong bakuran, no? Pinapos ko yun, sinare ko pa ngayon eh. Hi, Ate Maribik Ibanez. May shoutout po. Igalo, shoutout. Matthew and Mami's Word, sabi ni Rosel. Thank you, Rosel. Ingat po, palagi. Salamat sa always support. God bless po, sabi ni Kuya San. Maribik, may galap shoutout. Elmer, sabi ni Maribik. Mami ko, sabi ni Mary Grace. Rizalda, shoutout. Mary Grace, sabi ni Ate Maribik. Maribik Ibanez, shoutout, sabi ni Kuya Elmer. Sanesan, sabi ni Kuya Ate Maribik. Ate Maribik, thank you. Tita Maribik, love you, sabi ni Mary Grace. Wala mga budget, mga tao ngayon. Christmas is coming. Yes, Ma'am Criselda. Di naman tayo masisiro ngayong Pasko. Kasi mayroon naman tayo papasok na revenue. Sana lahat tayo ng ating members sa Team Boom ay sumahod sa darating na Pasko.
para naman meron tayo panghanda. Siyempre, 22 yun, papasok, di ba? 22, 23. Hindi kung pa papasok yun na ganun, yung ngayong pang November. Pag pumasok yung December, mayroon ka na sasahurin. Halimbawa, kompleto mo ngayon November, ang gulo ko, no? Kompleto mo yung November pang, revenue mo, pang December yun, sasahurin, di ba? Mayroon ko pang handa sa Christmas, di ba? O, sangkay, $600 na gastos namin sa semento na yun, sa lupa. Ha? Laki! Kano yun? $600? Ang laki ng sangkay! Ay, $600. 6,000? Oh my God! Ang laki niya, alas kalahati milyon. Tama ba? Yung alam? $6,000. Paano ko nga sangkay? $6,000. Magkano sa peso? Oh! Wala ka! Nasa 350? Grabe naman yung sangkay. Ang laki naman nun. 300 dito sa Pilipinas sa pesos yun. 350,641 pesos. Oh my God. Dito? Saan yun sa loob? Aray ito. Ano ba? Ito? Pasok ka nga sa Pasok ka nga sa revenue, wala namang views, tapos napasa pa sa views, wala namang revenue. Ligwag pa rin. Oo nga eh. Kaya ngayon challenge, di naman kung totally kung sa revenue, di naman talaga masakit ang revenue. Ang views lang ang medyo mabigat. Pero kakayanin naman yun kung talagang gumawa ka ng effort. Di, ako nga, di naman sa ako Kuya Tatay Alex Ako nga, naman ako dahil sa tulong niyo. Basta gumawa ka ng magugustuhan ng mga viewers. Papasukin ka na. Eh kung hanggang vlog ka lang, tapos hindi ka wala. Yeah, doon ka na naman nyo. Ikot-ikot na. Hindi kayo makadag. Yan. 1 week, kaya nga magbababa nga. Kaya muna ako, sige lang Grace. Nang sa inyong macho galing. Oo, galing nga. Sangkay ang gulo mo. Alam, malaki. Malaki nga. 300 megit. Sangkay, ma. Sobrang mahal yun. Yun lang. Kalman na resibo. Kalman na resibo. Tatagal. Babayaran naman kita diyan. Ha? Babayaran naman. Doon? Pupunta pa kami ron? Alam, mami, nga sangkay. Macho ang mahal. Dapat kikaso. Rin namin ang nag-contractor kaya naka-list. Mahal. Laking ba, yun? Barya lang sa'yo yun, sangkay Matthew. Maribig Cabanes, sabi ni,
Almar, thank you. Oo nga, hinayang ako. Aray ka. Nanginayang ka masang kay Matthew. At least, ano naman, quality naman ang gawa. Marvick, may gano'n siya lang sabi niya at Tate Alex. Mas magandang talaga may mga friends, sabi ni Biboy. Oo, totoo. Kumusta yung views ni Tatay Ruby? For now, Matthew, very sad. Aray ko! Wala. Si Kinaya. Mali. Nagkamali kasi sa dati yung una pa lang. Pero nandun na, mali na. Wala na tayo magagawa. Kung naniwala lang si Tatay Robin, hindi naman sa nag-ano ako. Kung naniwala si Tatay Robin yung strategy ng pag-upload, may pagitan ng 4 hours or 3 hours, papasok si Tatay Robin. Hindi mo si Tolverdo. May chance makapasok sa views. Malaki yung views ni Tolverdo. Ang laki ng inangat. Sa gabi, nasa lang yun sila. 2,000 lang si Tolverdo. Tapos si Tatay Robin nasa 1,000. Ngayon, nung pagsilip ko, umabot na ng 7,300 yata kay Tolverdo. 2,700 na lang ang kulang ng Tolverdo. Pasok siya sa revenue. Ay, sa revenue, sa views. May gano'n shoutout Sis Matthew, sabi ni Ma'am Roselda. Tatay Alex, shoutout. Mami, sabi ni Willie to eat. Sis Chris and all, sabi ni Matthew. Buti hindi blood control ang kontrakto kung nagkataon. Walang balkan. Walang bakal, aray. Mary Grace, shoutout. Mary Grace, may gano'n shoutout, sabi ni Tatay Alex. Maribek, may gano'n shoutout, sabi ni Kuya Will, sabi ni Matthew at Mami Sword. Matthew, mag-live ka ngayon. Elmer, sabi ni Sir Will, shout out, sabi ni Kuya Elmer. Elmer, sabi ni Will, ito it Will, sabi ni Grace. Inig lang. Grace, sabi ni Will. Hello Will, from Resalda channel. Resalda from Will. Ingay mo dyan. Oo, nagagawa sila ng bakal. Carousel. Sensya na, sa palengke eh. Will, ito it, magalang siya sabi ni Tatay Alex. Will, sabi ni B-Boy, Alex, Mark, yung right TV. Ay. Oo nga. Magalang siya sabi ni Ate Gemma. Ate Gemma, shout out. Sabi ni Will, Alex, sabi ni Will. Will, sabi ni Ate Gemma. Gemma, sabi ni Will. Puso. Why you crying, Matthew and Mommy's World? Don't worry, babawi tayo kay B-Boy. Si B-Boy, pag yan na isa lang si B-Boy, babawi tayo. Aray ko, sabi ni Matthew and Mommy's World. It's very sad because mali ang kanyang diskarte sa kung ginawa niya, sabi ko mas kay Tatay Robin noon, Tay, pag nag-upload ka, alas 6 isa. Tapos pag-premiere ka ng 2, tapos upload ka ulit ng 4 para, sabi ko sa kanya, kung nag-premiere siya, tingnan mo nung nag-premiere siya ngayon, tumaas yung views niya. Di lang sana ganun ang views niya. Di lang sana ganun ang nakabuti. Kasi pag nag-premiere ka, lalo pag medyo mahaba, may papasok ng mga viewers. May papasok na tulad din akin, diba? Meron ako minsan upload na 50 minutes. 50 minutes, tapos pinipremiere ko. Siyempre yung iba, lalabas yun, may papasok na iba. Ganun lang ba? Kasi lalo pag sinere yun, lalo pag inatak yun, grabe. Lalakas ang gusto suportahan si Tatay Robin ng talaga, Team Mayor, Team Kasangga, nandun sila talaga nakasuporta. Ang kaso lang, mali lang talaga ang strategy ni Tatay Robin sa pag-upload. Kung hindi nagkamali yun, naniwala sa akin. Pasok yan si Tatay Robin, maniwala ka. Miss you, Tita at Gemma, sabi niya, Matthew and Mami's World. Sanggay. Ay, So Word. Shout out. So Word, number 1. So Word, B-Boy. Sino yung So Word? Will. Roselda, hello. Hello, shout out. Ayusin niyo itong building, ya? Ya? Ayusin niyo yung building. Ayan, o. Nako, di makadaan. Kasamahan nyo ba yan? So word from Will. Ay, thank you so much sa 16 viewers at 20 thumbs up. Wow.
Thank you so much, guys. Tatay Robin, shout out. Sabi niya, ano si Tatay Robin? Nandiyan na. Sabi natin, Jema. Thumbs up daw, sabi ni Boy Tripping Vlog. Tatay Robin, sabi niya, ano, Seward. Tatay Robin ba yan? Oo nga, si Tatay Robin yan. Hoy, Tatay. Ayos ka. Tatay Robin nga, yan. May bagong ninja na tayo. Ay, hindi. Kala ko kay Tatay Robin. Hindi ba sa Tatay Robin? Guys, tumala sa SFP. Phoenix, ibaba nga po yung ano mo, yung upcoming live mo. Dali, papalit ko dyan sa ano. Nawala sa SFP. SFP is missing. Oh no. SFP, you hear me? You comment. You hear me? Shout out. Boy Tripping, shout out. So word, may galap sa sabi na. Wow, 18 viewers at 20 thumbs up. Thank you so much. Rosel, shout out. Tatay Robin, magalang shout out. Sabi ni Rosel, Humudyo. Ma'am Rosel, thank you. Eighteen viewers, thank you so much. Nicolò, shout out Tatay Robin, laban lang sa minimum percent. Viewers, thank you. Ma'am Prosalda, thanks po. Sabi ni Tatay Robin. Pero hindi mo pa binailang yung video mo, ay yung views mo, ang ilan na. Umabot na ba ng 3,000 o 4,000? Ginagawa sila. Bumalik ka nga dito.
Mga contractor. Dito yung contractor. 15 viewers, thank you so much at 20 thumbs up. Tatay Robin, upload ka. Alam mo makakabog. Ginawa yan. Upload ka lang tayo, Robin. Makamaya upload ko pa. Mga ka pa ng video tatlo. Kasi upload mo agad. Robin, mga ka pa ng video kahit mga tatlo pa. Tapos upload mo na. Para sa ano, makahabol malay mo. Hanggang ano pa naman yan, hanggang mamayang 12. Ang gabi ang paano ni Idol. Alam mo, magkaroon ng views. Hanap ka dyan ng ano, vlog mo. Upload ka ng upload, hanggat may pangasa pa. Kapag sa laban. Nakuha mo na revenue. Nakuha mo na yung $100 na revenue. Kailangan mo ng views. Kaya mo yan. Ayusin na pala mansion mo. Tutulo na ba? Tutulo? Yung mga tulo na ba yan? Tindas? Tulo? And viewers, thank you so much. Sisi pa, hindi naman linggo. Kaya nga. Ipon nyo yan. Kaya, and viewers, thank you so much. Ya, dali ko na yung resibo yan. Okay na kami, di ba? Yeah, Elmar, thank you. Ay, Mario Dumugdog, shoutout sa'yo. Gandang tanghali. Gandang tanghali din sa'yo. Hello everyone. Uy, tingin ka nga ng papel dyan ka lang sa atin. Ah, sige. Kahit pang grade 1. Okay. Pumunta ka ba rito?
Rosel Mujung, shoutout sabi ni Kuya Elmer Ogay, shoutout sabi ni Mario Dumugdog. Oy, Mario Dumugdog, thank you. Guys, mga hindi pa nakadikit diyan kay Mario Dumugdog, pasuyo po. Padikitan naman po ang kanyang channel. Ano yan? Dito lang din yan, nagtitinda pero may sarili siyang page. Atid mo maya sa Jordan. O, sige. Anong oras? Mario Dumugdog, shoutout sabi ni Elmer Ogay. Thank you, idol. Kayong idol. Isang oras na pala. Tanongin ko nga sa atin. Kuy? Bilis ah. Ganun lang pala yung gagawin. Daanan lang pala ng tubig, yung inano. May pang-grade 1 ka dyan? Wala? Ang grade 1 ng papel? Basta na. Puro pang high school na lang. Oo, nag-aaral ako. Wala daw, May. Wala daw, sabi ni Ate Joy. Exit muna ako. So, ibaba mo dito yung upload mo. Kasi kahit mag-exit ka, ibaba mo lang dito. Para may pasyalan or sa GC. Sige lang, sige lang, sige lang. No problem. Ingat. Mag-live kayo kung magla-live kayo guys. Kasi ako mag-end na rin ako mamaya na. Main, wala daw wala daw papel pang grade 1. Rosel Jabu, sabi ni Kuya, ni Mario Madugdo. Di ba nag-live si Will at si Ma'am Priscilla at si Tangay Marco? Shoutout Sangkay Kaon Nanay. Tapos na ako kumaon. Tapos na kumaon. Ika mo, kumaon na ka mo. Hi Mario Boom, sabi niya. Kung Griselda. Griselda Channel. Hi, sabi ni Scabus. Kwenta lang. Ilan? Dalawa? Isa lang. Ito lang. Tamis kaya yan. Naman. Super. Super tamis.
Bago yan. Gusto ko puti. Tanda ng ilaw. Bili na ate mais. Mag-mais na kayo guys. Nakatamis. Pwede sahog sa kape. Mega love shout out, kabus. Sabi ni Kabus, bagting lang. Bag, bagting lang bantayan sangkay. Kada bagting kaon. Ikaw kaon na. Kumaon na ako. Tamsak. Good afternoon po host. Oy, Tresmel TV. Shout out sa iyo. Kumusta? May nagigalab. Shout out. Hello. Shout out po sa lahat. Good afternoon. Sabi ni Tresmel TV. Thank you. Ma'am Rosalda Tauman. Tresmel guy. Nagbaba ng kanyang bahay. Salamat Mario, bakas lang para masuklian. Shout out. Sabi ni Kabus. Kabus, salamat. Tambay, kinig lang sa'yo. Ikinig ka. Hindi nga ako nagsasalita. Kaya Sani, may trabaho ka ba? Wala. So Sani, kaon na nga ni. Sabi ni Kabus. Ito dapat si Kabus sa pambatos kasi B-boy. Kautal official, shout out. $12.55 out na ako, Mark. Live na ako. Ilan araw walang live. Kaya pala di kita napapansin nagla-live. Kala ko talagang lang. Sige, hanggang alauna lang naman ako mag-live. Mag-end na rin ako ngayon. Ano oras na ba? 30 minutes na lang. Mag-end na rin ako. Guys, pin lang natin si Kabos. Sa binaba. Pasyalan nyo nga yung share mo sa community mo, Kabos, yung mo, mga upload. Ito mo si Kabos, guys. Chinik ko si Kabos. Ito mo si Kabos. Ginawa niya. Sinare niya yung mga video ni Tate Robin. Yan ang talagang tunay na kaibigan. Ba? Sinare niya yung mga video ni Tate Robin. Dyan yan ang tularan. Tingnan mo na si Margo Waray TV. Pakita ko lang yung support ko kay Tate Robin. Yan guys Tate Robin, Erdo, Tate Robin, Margo, Tate Robin. Diba? Ganyan lang dapat guys. Share niya sa community niyo para naman makasin mga dyan. Dirwin! Walang live si Dirwin. Wala po ata. Kautal. Miguel shout out.
Malaking bagay kasi po mga kawaray, yung sinishare yung sa community nyo, yung mismong challenger. Kasi malaking bagay yung kasi yung mga subscriber mo nyo na hindi kilala si Tatay Robin, tulad niya. Kilala si Tatay Robin, mapapasok siya. Hoy! Kuya Sani, thank you. Oh, atras. Kaya yan. Kaya yan. Kaya matras. Diretso. Kabila. Nanay Joleta mo. Good afternoon po, Nay. Parang walang masyadong tao dyan sangkay sa prison. Wala nga. Kaya hapon na eh. Anong oras na kasi? Tanghali na eh. Ano na yung mga tao ngayon? Nagsisikain. Nagkakainan. Nagkakainan mga tao ngayon. Tapos. Uy, for viewers na lang ang viewers ko ngayon ah. Oh my God. Nawala na yung mga viewers ko. Natigbak na, natigbak. Pasti na. Sunny Sen official, sabi ni ano, Kuya Sunny. Six viewers, thank you so much, guys. Mark, nagkakainan pa ba ang mga tao? Oo, nagkakainan yan. Pag mga ganitong oras, nagkakainan yan. Nakita mo nagkakainan sila. Oo, kanina nakita ko. Nararamdaman ko, lumiling doon. Nagkakainan. Di ba, Kabos? Kabos, di ba nagkakainan pag ganitong mga oras? Siyempre, tapos kumain, kakainan na naman. Kakain, another kain na naman. Hi, Nanay Joleta, sabi ni Cruzalda. Buang kamar. Bakit? Totoo naman ah. Bakit hindi ba ikaw? Hindi ka ba ganon? Oo nga ni Mami Joleta, Miguel Charat. Bakit hindi ka ba ganon? Hindi ka kumakain? Pag hindi ka kumain, magugutom ka. Pag hindi ka uminom, mauuhaw ka. Diba? React si mama niya. Kain nga ni, kumakain. Hindi ako ganun. Di ba? Di ka ba kumakain ng kanin? Ma'am Crasalda, sabi ni Nanay Joleta. Di ba kinakain ko? Ganun. Di ba pala kinakain? Kanin with rice. Maria pe, haro-haro. Sabi ni Kabos. Main, wala daw pang grade 1. Sabi ni Ate Joy. Sana mag-vlog si Tatay Robin kahit mga 3 vlog pa, kaya pa yan. Kasi alas 12 pa naman yan eh. Magano yan sa idol, mag-update alas 9 eh. Sunny Sen! Sabi ni Nanay Joleta. Oo nga ni... Ano? Peanut. Mga tao, oy. Padala ka kay Ate Meria ng 20. Oh, man. Ayun, oh, tulala. Niisip niya yung ano, paninda niya kasi. Ingay. Ala kasi di mo kasi alam yung kakainan. Nagkakainan kasi wala kang ano, wala kang kasabay kumain. Grace, alam mo ba yun? Wala kasing kasabay kumain, malungkot, di ba? Kailangan may kasabay ka kumain para mabubusog ka. Di ba, Kabus? Kabus!
Ikaw, Mark, nakain ka na rin ng peanuts. Depende. Yung hubad o may damit. Ma'am Criselda, loko-loko to si Kuya Sani, oh. Yung founder namin na may rin yung ulo. May pagkatama. May tama rin to eh. Mary Grace, agoy. Tol ka boss, nakain ka rin ng peanut? Sabi niya. Team Kasanga founder nun. Team Boom supporter, founder, Sunny Sale, nabuhak. Grace, Anaga. Ano gaw? Sorry, buang na ako. Kakaisip, ko. Kaya mo yan? Uy, ito pala si Mami P. Hindi ko pa pala ito na Sorry, Mami P. Wait lang po. Bigyan kita moderator. Sorry po. Sorry po. Patawarin mo ako. Mami P. Patawarin mo ako. Wala ka pang jacket. Sorry po talaga. Ayan, may jacket na po kayo. Pwede na po kayong gumala. Mami P. Meron na po kayo. Wala. Team Mayor, thank you so much. Salamat po kay Ice Mix Vlog and Sir Edu G at sa member ng Team Mayor. Maraming salamat. I love you all. Thank po sa blue jacket. Oy, pwede na po kayong gumala, Mami P. Ayaw ko ng maniton na kapag taiyan. Anong klaseng peanut? O, tinatanong ni Grace. Ano daw klaseng peanut? Kuya Sani, galaw siya raw. Sending support from Ice Mix Vlog and Edu G. Team Mayor family. All out support. Love you. Love and respect, enjoy your life. Laging nakasupport. Team Mayor. Wow. Maria P, magalaw siya. Labas na kami. Sige. Abot ko na lang kayo, Sama ako, Maria. Tapos, official, magalaw siya. Sabi ni Mami P. Sama ka saan? Huwag ka na mag-aaral, Grace. Hindi mo na kailangan mag-aaral. Matanda ka na. Ka-aral ka pa? Huwag ka na mag-aaral, uy. Pinat na pinatong. Pinat na pinapatong. Aray, ano yun? Mami P, salamat po sa suporta ng Team Mayor. Love you. Sabi ni Cabos Official. Sunny Sen, ads. Oy, B-Boy, thank you sa B-Boy. Welcome po, sabi ni Mami P. Team Mayor, maraming salamat po sa suporta kay Tate Rodin at sa content. Ma'am, kwenta lang yan, ma'am. Yes. Tari. Peanut na pinapatong sa tinapay, di ba? Oo, wala nalagay niya, peanut. Gurang na puno na ng nyug tangkay. Oo. Wala, tanda na yan si Grace. Nasa na ito si Grace, 50 years old. Napag-iwanan na talaga. Oo, tawa siya. Kuya Sani. Tapos, napag-iwanan na si Grace kasi nasa 50 years old na ata yan. Correct me if I'm wrong, guys. Sorry, but the true lalo. Si Grace nasa 50 years old, already 10 years. Wala pa ring asawa at jowa. My God. Grace is missing. Mark, baka malamang. Anong malamang? Hala, sabi ni B-Boy. Ay, totoo, di ba, sanggay B-Boy? Grace is 50 years old already. No jowa since birth. No darling. B-Boy TV, ano ga? Tayo diha. Kawawang bata. Tapos na.
Kawawang bata. Wala na, di na nag-comment. Saktan eh. Saktan pa naman sinabi niyo na si Grace ay walang jowa eh. Isa sangkay, dalawa sangkay. Tatlo sangkay, apat sangkay. O, di ba? Tumawa si Ma'am Criselda. Totoo kasi, di ba Ma'am Criselda, totoo. Grace is no jowa. May langga naman, di ba? Aray ko, langga, hanggang langga lang. Wala namang katabi. Wow, naman ang Grace namin. Oh no! Malapit ng Pasko. Malapit na kay Grace ang Pasko ngayon. Ilang months na lang, isang 1 month na lang hanggang ngayon di ka pa rin nagkajowa. Pastilan kang bata ka. Sa Pasko 2025, mamamasyal ka. Babantay ka lang ng mga pamangkin mo. Tapos wala ka man lang ka-date. Lami ha, pinat lalo na mas nasariwa pa. Sabi Ma'am Criselda. Oh no, Ma'am Criselda, it's loko-loko ha. Asan na siya? Ay. Kala ko, malis na po si... Aray ka! Pasko na, sinta ko. Mga kaibigan kong walang jowa. Pasko na, sinta ko. Hanap-hanap kanila. Walang jowa, kaibigan namin. Ang pangalan ay Grace Francisco. Mary Grace Francisco, no jowa. Hoy, Criselda, kala mo lang. Oh, wow! Wow! Nice. Very good. Oh, narinig niyo yun? Kuya Sani? Kabus? Tol Kabus, narinig mo ba sinabi ni si Grace? Sangkay B-Boy, Ma'am Criselda, narinig niyo ba sinabi ni Grace? Oh, wala akong comment about si Mark lang. Oy, Kuya Sani, narinig mo ba, nabasa niyo ba ang sinabi ni Grace? At sabi niya, akala mo lang. Oh, ibig sabihin, mayroon nagpaparamdam. Wow! Makakarating ng langit si Grace. Oh, Lord, thank you, Lord. God bless kay Grace, magkakarating ng langit. Si Miriam, pasuyo nga kayo. Masahes? Dapat niya ginano mo na. Alalalala. Ayaw sabas-ang. Ulit. Na, dali na. Tawa mo kayo. Ayaw sabas-angkay. Aray ko. Sana ngayong Pasko, magmahalan kayo. Si Grace walang jowa. Di namin narinig. Nakita lang. Nakita niyo lang. Sorry. Nakita. Kala mo lang yun lang. Kasi siya lang ang may alam. Oh my God! Diyos ko po, patawarin ka, Grace. Grace, bawi ka na lang sa live mo. Mag-ano lang kami doon, BBG, kasi baka banatan mo kami ng banatan. Kasi live ko to, ako yung host, ako yung mga asar. Ngayon, ikaw mga asar doon sa live mo. Bahala ka. Ganon, sige, makakarating, Grace. Oroy ko! Oh, nananatang, nagkabistuhan na, at tapat-tapat, ay, Sir Bailey, thank you so much. BFF Charity, admin, Bill. Thank you so much. Lamingan yung pinatugas muna bago lunokin. Oh no. Aray ko. Boom. Sabi ni Sunny Sen. With the finest word, thank you so much po. With the finest word, boom. The finest charity, may gilap siya raw. Sir Finest, Grace daw, magdarating ng Pasko, wala pa rin siyang jowa. Na kami kasi yung kaibigan namin sa Team Boom supporter, parang siya lang yata wala siyang partner.
Di ko alam kung mayroon nagpaparamdam o siya lang nakakaalam na nararamdaman. Nararamdaman niya na may gusto sa kanya. Paano ba? Grace, malapit ng Pasko. Ngayong December 25 ay mamamasyal ang mga bata, may asawa, may jowa. Parang ikaw lang na naman yata hindi makakaroon ng jowa. Tambay lang, sir. Thank you, sir. Huwag naman mag-share. Huwag naman mag-share kayo di tayo, sir. Griselda naman, sabi ni Sunny Sen, bagong lutuin ba? May galap shoutout po, Sir Sunny. Griselda, ay okay. Sunny Sen, wala akong sinasabi. Sabi ni Ma'am Griselda. May galap shoutout po, Sir Cabuz. Sabi ni BFF Charity, Cook Admin Bill. Tawa man si Ma'am Griselda. Mark, Mary. Ay, Mary ang palad naman. Rouse at sa dot naman eh. Ganun ba? My dear Ma'am Chineta Princess. Wow. Ganda ng pangalan. Galing ni Ma'am Sir Binifinis Word. My dear Ma'am Chineta Princess. Wow. Bagay sa pangalan ni Ma'am Priscilla. That's good. My Wonder Boy. Thank you so much. Sana si Grace? Ba't nawala? Grace. Knock knock. Grace, meron ako sa yung dali, kanta. Knock knock. Sagot ka muna dali. Tapos sasagot mo, Grace. Hoster. Dali. Sabi ng pare Sangkay, pinakamahirap daw na tao walang jowa. Kasi hindi daw binibili yun. Oo, totoo. Totoo yun, Sangkay. Grace, meron ako knock-knock sa'yo. Dali. Comment ka. Buwang ka magbasa kang Mariang Palad yun. Mariang Palad. Sorry. Sir, BFF Charity Go, Admin Bill. Ay, Bonsoy. Wala na si Grace. Where's Grace? Sangkay Grace. Knock-knock. Sangkay Grace, dali na. Aba, ayaw mo. Wala kang bisita mamaya. Wala magko-comment sa mo, live mo. Dali na, Sangkay Grace. Dali. Knock-knock tayo, knock-knock. Knock-knock. Yan ang alas mo. Knock-knock. Mas magandang walang jowa. Hindi sasakit ang ulo mo. Hindi rin. Maganda may jowa. May sasakit ng ulo. May magpapasakit ng ulo mo. Huwag ka manuwala dun, Ma'am Griselda. Lilipas na ang panahon. Lagot. Mark, lagot ka, iiyak yun. Di yan naiiyak, si Grace pa. Tama po, Ma'am Chineta. Sabi ni Beb. Sir, Chinese word, ano lang po yun, joke lang yung kay Grace. Hala ka, Mark. Patay tayo. Kay Grace, nasaan ka na? Dali na. May knock-knock ako sa'yo, dali, Grace. Dali na. Knock-knock, Grace. Grace, knock-knock. Hindi na nag-comment si Grace, nabuisit na yata. Babawihan ka na mamaya tulad sa pagbawi niya sa akin. Oh? Marunong na ba siya bumawi ngayon? Masarap makarating sa langit. Wag lang sa kaliwa. Agay, babawi yon mamaya, Sangkay. Ay, di naman ako papasok eh. Di mo kabawi yun. Di mo kabawi sa akin yun. Kaya di man ako papasok. Si Pe, nandun sa school. Ano oras pa yung uuwi? Di pa siya makapag-dot-dot kasi walang load yun. Walang bawi. Patay tayo diha. Sana si Grace may knock-knock pa naman ako. Hanggang Grace may knock-knock ako, dali. Sarap pumunta sa langit kahit 3 hours lang. Sige, mauna ka na, Kuya Sunny. Balitaan mo na lang kami pagbalik mo rito. Ay, iba yan. Ay, iba yung sinasabi mo. Sa tulay ba yan? Walaan ko, sa tulay yan. Kuya Sunny. Tulay? Sa tulay? Kung naka-monetize ka na sa Kuya Sunny, baka nasa tulay ka na rin ngayon.
B-boy, asan na si Grace? Chat mo nga. Kuya Sunny, tawa ka dyan. Mahilig ka siguro magtulay, Kuya Sunny, no? Aray ka. Sumbong yan. Pag pumasok si Faye mamaya sa live niya, susumbong yan kay Faye. Faye, Sangkay oh, si Sangkay Mark, oh, inaasar ako oh. Wala daw ako. Di ba Sangkay, may kasabihan para sa ano? Di ba Sangkay, may kasabihan para saan ka bumabangon? O para saan nga? Ano ba? Wow, sarap 3 hours lang. Oh, okay po mag-bro. God bless. Finest word, maraming salamat po. It's just joking only for Grace. Kay Grace. Kasi si Grace nawala bigla. Grace, nasaan ka na Grace? Sorry na Grace. Basta wala ka lang jowa. Nakita si Grace. Asar na siguro yun. Nabubuisit na naman yung tao na yun. Pag ako nasa challenge, sama kita sa Mark sa Bukana para may kasama ko sikretong lagusan. Sasama ako. Basta wag lang tayo pupunta ron sa kasama kayo. Bugbog ako ni Pe. Sabihin ni Pe, wag ka nang uuwi sa bahay. Wala ka nang babalikan. Aray mo ha. Kabus, official, shout out. Ma'am Croselda, thank you. Kung nandiyan niya nanonood si Pe, comment na yun. Kay Kabus Dick. Kay Bus Dick. Ay, kay Bus Dick. Oh, kilala ko yun. Nakita ko na yan si Bus Dick in personal. May vlog nga ako. B-Boy TV. Shout out. Wala naman yung ating Sangkay Grace. Sangkay Grace, where na you? Saan ka na Sangkay? Jose Marie, mohoy ka, Mark Joe, may galap shout out. Ay, sir. Jose Marie, mohoy ka, thank you so much po. Salamat sa pagdalaw. Hindi tanggapin ni San Pedro. Bakit? Sunny Sen TV, may galap shout out, sabi ni Jose Marie, mohoy ka. May-ari ng lagusan ng Bukana. Oh. B-Boy TV, may galap shout out, sabi ni Jose Maria Mojica. Viewers. Jose Marie Mojica, shout out, sabi ni Kabus Official. Ano ba gagawin natin dito? Sino ba magla-live? Grace, nag-live ka na, besh. Dali sa Sangkay. Ay, Mary Grace Francisco. Mary Grace Francisco. Mary Grace Francisco. Kabus, official, may galap siya sabi ni Jose Marie Mojica. Jose Marie Mojica, may galap siya sabi ni Kuya Sunny Sen. 8 viewers at 25 thumbs up. Thank you guys. Jose Marie Yahoo, sabi ni B-Boy TV. Tol, Kabus. Ayan. Kasama ka ba sa amin? Sabi ni Kuya Sunny. Wala na si Grace Sangkay, pastilan. Oo nga, no, wala. Nainis yun. Yari ako mamaya nito sa live yan. Kaya, di na, mag-ano lang ako, mag-BG lang ako. Tulad na, naka-BG lang yan, nagmamaritis lang yan. Nakikinig lang yan. Sabi niyan mamaya, patay ka kaya mamaya sa akin lang kay Mark. Alas mo mga asara ha. Patay ka sa akin mamaya sa live. Sumbong kita kay P. Isang ka to, pa-message ba? Sama ko, sabi ni Kabus Official. Magtutulay yan si Kuya Sunny sa sama. 100 lang ma'am. 100 lang. Para sa mga single dyan. Kain na ng mais. Sa mga single dyan, gusto mag-mais na kayo. Ito mais. Masarap. Matamis. Ito mais. Sweet.
Kaysa sa iyo, jowa mo, walang ka-sweet-sweet. Good! Ginawa nyo kasing pulutan yung peanut eh. Kasi kaya nawala. Tinatanong nga niya daw kung anong peanut. Sabi ni Grace. Tapos nung nabanggit na yung jowa, bigla naglaho na parang bula. Hoy, aray mo ha? Oh, bakit? Di boy? Book out man yung isa. Guilty. Talaga to. Si Grace na to. Napakatampuhin. Oy, Grace, ikaw, umayos ka dyan. Titiradorin kita. Di na magla-live si Grace. Mamaya, hide pa ako niyan sa live mo. Kuya Elmer, natulog na siguro. Tatay Ruben, baka nagbablog. Sabi ko, vlog siya kahit tatlo to eh. Ay, sabihin mo sa Parpor, thank you so much, my friend. 1 hour and 36 minutes na pala tayo, guys. Okay, na rin tayo maya-maya. Sige lang, Ma'am Criselda, para makalipat sila. Guys, lipat tayo kay Ma'am Criselda pag nag-live. Again na ako. Wala si Grace eh. Wala tayong mabuli. Bawi ka na lang, Grace. Tatagdang panahon. Grace, thank you so much, Grace. Grace Francisco, malapit na ang Pasko. Wala ka pa rin. Nahimik na si Grace. Mamaya mag-chat sa akin. Visit ka sang kay Mark. Lakas mo mga asar. Aray ko. Guys, may premiere si Kabus. Ay, si Werdo. Pasyalan natin si Werdo. Sugurin natin si Werdo, guys. Baba ko rito. Baba ko yung premiere niya. Sugod tayo. Sugod. Sugurin natin si Kabus. Ay, si Kabus to yung Werdo. Pasyalan muna natin to. Sabihin mo, galing sa Team Boom supporter. Let's go! Baba na kita, Kabos. Mag-in na ako. Okay, Kabos, bye-bye. Yung binaba kong link kay kay Solwerdo, pasukin niyo. Pasok. Babay na, mga beshi. Bye-bye. Sugod. Atake, Team supporter. Let's go this! Tambararat, Sugod tayo. Sugod. Pasukin nyo yung kay Tolward. Mag-end na ako. Bye na. Maraming salamat sa lahat sa inyo dyan. Bye guys. Bye. Pasyalan nyo yung kay Kabus. Ay, kay Kabus ko rin. Sigod tayo kay Dito na ako. Pasyal. Bye. Thank you. SFP, pindutin mo yung link. Bye na, guys. Thank you so much. I love you all. Let's go. Wow.